ka na umuwi. Amin na yan. Ano yung dala mo? Ayuda. Ayan, maya-maya. May dalang may si pare ko. Saan pa tayo? Iluto tayo eh. Para kalyan. Magalmusal tamo. Malinis yan mo. Na. Kaming malinis. Magalmusal tamo. Marangay. Pechay. Magandang almusal po mga kawarak. Ang almusal natin mga kawarak, ano yung ayuda natin ngayon? Masarap yan. Pink salmon. Pink salmon. Masarap to. At saka, mga kawarak, at tirahin na natin yan para may maganda tayong almusal. Ano yung talbos niyan? Titirahin pa rin? Hindi na? Ha? Magaspang? Pero pag wala tayong nakakain, yan ang tinitira natin ngayon dahil meron tayong mayo-mayo. Biglang gumaspang, ha? Sipag-sipag lang, konting galaw-galaw lang mga kawarak. Next time din eh. Yan. Oops. Tama-tama yan mga kawarak. At saka wala na tayong puso. Ito puso, hindi pa pwede. Kumuha tayo ng pamalabog. Ano yung pamalabog, pampadilim. Ito meron tayo dito pampadilim, Sir Jordan, magtuturo ka yata ng swimming ngayon, Turuan mo muna sila maglinis ng swimming pool. Nakli, wala yung bus-bus. Ay! Shhh! Talagang ibang klase ka, kawarak. Ang aga-aga, early in the morning. Dali mo na yung pechay na kinuha namin. Nakarang bakal. Nga pa, Dali mo na yung pechay na inarbes namin. Parang urine naman yan. Sige na. Salamat. At salamat. Pumayaman yung tutod ka nito. Kasi ako matutod ko alas 7 lang na magising na ako. Habang kumapag kita pusa. Bakit? Engage niya. Mga kawarak, magandang almusal po sa lahat. Tignan nga natin yung ayuda natin. Pero lang ko yung pakpak. Pero tanggalin nyo ito. Pangit tignan nyo sa luto. Kailangan malinis. Yung mga ito. Pangit tignan. Kakain tayo medyo yan. Mas sinakawarak tayo. Medyo ibaling basta malinis yan. Masibirang gutikin na lang. Gunting. Ita pa lang. Yung itak. Kasi pangit tignan yung palikpik na ganyan na. Magandang almusal mga kawarak, wala nang bawang. Sabi ko sa kanila, pag walang bawang, okay na yun. Kasi hindi naman mababago yung lasa niyan. May bawang, may sibuyas. Hindi mababago ang lasa niyan. Basta ang importante, merong isda. Natin ngayon ang chef. Talagang mananalis lang ngayon. Kaya yung baby natin, tulog-tulog lang sila, makawarak, Pwede na. Magandang almusal na tayo nito. Patangalian na yan, pero almusal pa lang. Para yan, mga ayuda lang po yan. Merry Christmas to all. Blessed Friday morning breakfast, mga kawarak. Ayan, ano lang po yan, mga pulot-pulot lang. Pwede na yan. Kinakatawad pa ninyo sa pila ng maraming pagkakawal dito. Blessed Friday morning mga kawarak. Magandang almusal po sa lahat. Ano lang po yan, mga pulot-pulot lang po. Pero wag lang maselan. Laman loob din yan. Yung pagkakawal na mababalaan kung dito kapag di ka pa nagbago, nakikita mo. Ganun yung nangyayari sa ibang head. Ayos. Bago pa man yung pagsin. Yung bumili na kagad na kalamansi at saka yelo. Tagabahayan dito. Dala ka ng isda. Ito po, si kawarak na pare rin Mga original na po kawarak itong mga ito. Nagdala.
Friday morning, mga kawarak. Magandang almusal po sa lahat. Mas, dun, you stay there. Now you stay there. Out, away, away. You eat after. Why you look me like this, ha? Away, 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 away. Kawarak ko, kain ako. Napakasarap mabuhay talaga. What a blessing given by our Almighty Father above. Oh, wag lang masyalan po at kakain tayo. Ano yung dahil? Ano po kami? Ano mo? Okay, yan na. Sir Jordan, kain na. Hoy, napapasok ka na, pare. Hintayin mo muna kung lumamig. Sabaw. Wala ko kaya rin, may kaya ko na. Ay, pink salmon na rin, no? Maya ba yung kulay pink? Hindi pink salmon? Ang kamay ko ganyan, sa tao. Bukas, bili ulit tayo ng ganito. Bukas, magpabili ulit tayo ng ganito. Bukas po, lagi nakahanda yung warak-warak sa sponsorship po. Kain po tayo, mga kawarak. Sabi na, napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Yung bang magkaroon ka ng mga ganitong kaibigan? No? Laging nandyan sa oras ng pangangailangan. Siya, napakabuti ng Diyos sa ating buhay po. Wala tayong magagawin kundi magpasalamat, magpuri at parangalan. Yun lang. Yun lang ang gawin natin. And He will provide everything. Ba, nalingat lang ako. Paubos na. Ay, karaka lang. Ito ba ito? Plus ano po? Plus Christmas song. Nahuli na ako ni Master Jordan. Shout out kay paring Rene. We know that you are already there in heaven. Pero alam namin kasama ka pa rin namin palagi. We love you, pare. At huwag kang mag-alala. Papunta na rin kami dyan. Huwag ka matakot. Huwag daw. Muna dyan. Pero sa mo, bagus. Yeah. Sige, bayaan mong tumakos. Lagyan mo sa buo. Oops. Sige na. Malilam namin yung isda. Parang ikaw, pare. Malinamnim. Kagad oh, si Kawain, magklase talaga yung kumpanya ko, labas. Wala kayo pera? Ito na lang ang pera ko, titirahan nyo pa. Wala kayong awa talaga. Kasi po, nag-away kami minsan, kaya ngayon lang kami nagkabati. Kumpanya ko po. Kaso, nagsusuluyan na kami ng kandila. Yung gusto niya, isosoli ko yung kandila niya. Pati yung minudo at saka kari-kari pinakain niya, isoli ko. Siya ko, hanapin pa yun. 20 taon na yung nakakalipas doon. Di, nagkabalikan na lang po kami ulit. Kaso ito, pinapabili na naman ako ng gin. Ayun. 60. Huwag mo namang gawin kanin yung pulutan. Adil eh. Si Master Jordan, simple way of living na lang yung makawana ko. Ba't pati singkamas ng mga bata at hinira mo, kulot? Sama na yan. Magdiyakan yung mga, pati yung kanila pagkain, binanatan mo na. Salaysay mo rin yan, salaysay. Man, no. Ay, man.
Oh, my! Pare na magselos na! Pare magselos na!